Leadership. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for the Department of Education up to the eventual establishment of an office in the Philippines. In 1992, after intensively studying the needs of Filipinos and other foreigners communicate with their families back in their home countries, IPS became a sales and marketing affiliate for IDC's international telecommunication products and services. In 1996, to better cater to the needs of its growing Filipino market, IPS started publishing the first ever Filipino newspaper in Japan and called it the Pinoy Gazette. It's currently the oldest Filipino tabloid in Japan, with a monthly circulation of about 40,000 and a pass-on readership that's 3 times as much nationwide. Business was on a steady rise until the Asian financial crisis struck in 1997, affecting most of Southeast Asia. IPS was forced to downscale operations in the US, Hong Kong, and the Philippines, and shifted focus to serving the Filipino market. In 1998, IPS was registered as a Type 2 telecommunications carrier with the Japan Ministry of Information and Communications, and this paved the way for the creation of its own brand of call cards using celebrity endorsers. IPS International long-distance calling cards carrying the Dolphin Call brand gained a strong foothold in the market due to its innovative features and service reliability. In the same year, IPS introduced its teleshopping service, where call center agents offered a wide range of products, from food to appliances, all at lower prices, made available to Filipinos and delivered to their doorsteps or to their families back home. The hours of outbound operations were even adjusted to accommodate the Filipinos in both Japan and the US time zones. 2002 saw IPS making the big leap to being a facilities-based telecom operator in Japan and gain Type 1 status. This involved, among others, the acquisition of assets and a Type 1 license of Teleglobe Japan. The eventual decline of the demand for prepaid cards and the teleshopping business in 2003 led to IPS's launch of the rechargeable card called Access Plus. Again, IPS introduced new and innovative features for it to take lead from the main competition. IPS even provided wholesale services to clients who wanted to operate their own prepaid card systems via one-stop solutions that included toll-free originations, switching equipment, database management, and full technical support. In 2004, IPS was able to obtain a broadcasting license from the Ministry of Internal Affairs and Communications. This milestone enabled IPS to penetrate the broadcasting industry and bundle its telecom service with ethnic channel subscription. This new service provided customers with real-time news and entertainment content in the home country and made them feel as if they never left home. Going full speed ahead into broadcasting, despite limited experience in the industry, IPS fearlessly launched the following channels in 2005. GMA Kapuso, Mabuhay Channel, and Fox for the Filipinos, RCTI for the Indonesians, and BEC3 for the Thai market. In the same year, IPS proceeded to venture further into a new business and opened TCA, or the Tokyo Caregiver Academy, complementing its international HR placement business. This project involved retaining workers who were former holders of entertainer visas and are now legitimate Japan residents with new skills to take advantage of the growing elderly care industry. By 2006, IPS obtained its license for employment with fee from the Health, Labor, and Welfare Ministry. The global financial crisis that took place in 2007 to 2008 had the world's economies on a serious downspin. IPS was severely affected and had to downsize and restructure, letting go of the teleshopping and call card businesses. But the company fought hard to bounce back from yet another major global economy-driven setback. In 2010, IPS formed a joint venture with Shinagawa LASIK Aesthetics and Dental Japan. Shinagawa LASIK is the largest LASIK and aesthetic services company in Japan, with over 60 branches. To date, 2 branches have been established in the Philippines, in Makati and in Ortigas, the 2 busiest business districts in Metro Manila. In 2011, IPS changed its Philippine BPO marketing company name from PIMS to Key Square Incorporated, and with renewed vigor, continued its outbound and inbound sales coupled with seat leasing services.
A telecom team was also established to provide wholesale data services to cable TV operators in the Philippines. This gave IPS the opportunity to provide enterprise customers and cable TV operators their bandwidth and connectivity requirements in their respective service areas, lower their bandwidth costs, and allow them to compete with incumbents. 2013 saw IPS expanding even more to cater to the needs of Japanese enterprise by completing the Japanese version of a next-generation CTI system produced by Drishti India and branded it as Ameo-J. In July of 2016, IPS's Philippine telco affiliate, Infinivan Incorporated, which it incorporated with Filipino investors in 2015, was granted full approval to establish and operate a telecommunications network all over the Philippines. The fiber optic backbone of Infinivan is currently being deployed in Metro Manila with submarine cable connection systems between the Philippines and Hong Kong. With nearly 3 decades of learned experience, of transcending adversity with tenacious perseverance and solid determination, IPS has withstood the test of time. It has successfully forged strong partnerships with respected companies in the telecommunications industry and private and government agencies across Asia and the United States. An indomitable can-do attitude has kept IPS above water during the worst times. But smart and innovative thinking and flexibility has made it thrive through the rough waters. IPS has successfully expanded by creating a resilient mesh of business networks that have given it much success in various international markets. Despite everything it has gone through and achieved, IPS nurtures and protects its core strength, and that is the Filipino market. IPS looks to the future with reinforced and expanded business solutions capabilities that it can provide and render to any company anywhere in the world. Armed with top-notch expertise and extensively equipped to handle every requirement to enable the client to achieve its maximum potential. IPS will always move forward, as it always views the journey as an open door. WD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Magandang tanghali, ako po ngayon Katropang Glenn Golchan para sa News Express Edition. At nakatanggap ng libreng dental services ng nasa 166 na mga mag-aaral na mula sa Palanog Resettlement Elementary School sa Barangay Palanog, Tacloban City. Ang serbisyo ay pinakaloob ng Pacific Partnership 2019 contingents sa pinakabilangan ng 8th Infantry Division Dental Team na pangunguna ni Colonel Ranolfo O. Espera, Commanding Officer of 1368 Dental Detachment, Camp Lucban Station Hospital. Maliban dito, napansin ni Lieutenant Colonel Espera na isang sa kanilang mga pasyente ay may suot na sirang salamin na nakilalang si Micaela Silmar, 8 taong gulang grade 3 pupil at consistent honor student na agad niyang sinamahan sa isang ophthalmologist para masuri at mabigyan ng bagong salamin sa mata. At nagpaabot naman ang kanyang papuri at pasasalamat si Major General Raul M. Farnacio, Commander ng Joint Task Force STORM, ang tulong ng mga taga 8th Infantry Division higit kay Lieutenant Colonel Espera sa pagtulong kay Micaela na nagbigay ng malaking kaginhawaan sa bata. Sa ibang mga balita, napilitang magsilikas ang nasa 164 na pamilya ng Barangay Hagbay at San Nicolas sa parehong nasa San Jose, Dibuan, Samar, ninsod ng ginawang pag-atake ng teroristang NPA
sa Community Support Program ng 10th Team ng 8th to 7th Infantry Battalion noong Marso ay 17. Nasa lugar ng CSP Team para bigyan daan ng pagpaghatid ng mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa liblib na lugar para matulungan ng maiangat ang kondisyon ng pamumuhay ng mga residente. Sa paglalahad ni Major General Raul M. Farnacio, Commander ng Joint Task Force Storm, ito ang karaniwang taktika ng komunistang grupo kung saan sisirain nila ang peace and development efforts ng Community Service Program Team, lalo na sa conflict-affected communities, para maban ang progresibo at pagunlad ng komunidad at di tatagal at hihilingin pa nilang umalis ang mga kawal sa lugar. At kaugnay ito, nananawagan naman si Major General Farnacio sa mga teroristang komunista na huwag gumamit ng karahasan at sa halip na ay magbaba ng armas at magbalik loob sa pamahalaan at i-avail ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP na inaalok ng pamahalaan para muling makapamuhay ng tahimik kasamang kanilang pamilya. At sampok naman ang mga balita na nagsagawa ng capability demonstration sa mga kadete ng Reserve Officer Training Corps, mga military dependents at iba pa mga stakeholders ng hukbong katihan nito na daang Marso 23 sa tinangguriang Army Show o a tribute to our stakeholders. Si Major General Bernel Langob, Commander ng Army Reserve Command, ang nagsilbing military host sa capability demonstration na kinabibilangan ng mga K9 military working dog capabilities, silent drill at bond drill exhibition na dagdag pa na atraksyon kaugnay ang 122nd founding anniversary celebration ng Philippine Army. At sa pahayag naman ng Philippine Army Commanding General Lieutenant General Makairog sa Alberto na demonstrasyong ito ay isang tahimik na pagpugay sa mga kaagapay ng inyong hukbong katihan gaya ng Army Reservists na mula sa Reserve Officer Training Corps na pangunahing pinagkukunan ng sumusunod na henerasyon ng mga opisyal at mga kawal. At mga katropa, napipilitan ngayong magtakbo at magtago ang mga nalalabing teroristang New People's Army sa silangang Mindanao dahil sa dumarami na ang mga komunidad at mga lokal na pamahalaan na nagdedeklara ng nasa kanilang bilang persona non grata o nagpapalit sa mundong kanilang kilusan. No, mula Enero 1, 2019 hanggang Marso 21, 2019 nagkaroon na ng kabuuang limitasyon o 59 na mga armadong enkwentro sa pagitan ng mga tropa ng pamahalaan at mga NPA sa kabuuan ng Eastern Mindanao na nagresulta sa pagkasawi ng 16 na rebelde, pagdakip ng 22 at pagka-recover ng 181 sari-saring armas at 63 international humanitarian law na ipinagbabawal na landmines. At sa unang bahagi ng taong 2019, 12 resolusyon na mula sa mga barangay, munisipalidad, lalawigan at mga tribal councils ang naipasa na nagdeklara sa bandidong CPP-NPA sa kanilang lokalidad bilang persona non grata. At sa mga iba pang mga balita, nakibagi ang mga kawal ng 75th Infantry Battalion sa River Cleanup Drive sa Barangay Poblacion, lungsod ng Bislig City, nitong nagdaang Marso 22. Ang mga sundalo ay pinangungunahan ni Lieutenant Colonel Harme Datuin. Kaagapay ang mga lokal na pamahalaan at residente ng nasabing barangay bilang pagdiriwang ng World Water Day. Katulong ang City Environment, ang Natural Resources Office, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, and Bureau of Fire Protection. Ang ilog ng Bislig ay isang key-resource na syudad kaya kailangan itong malinis at ma-rehabilitate maliban sa pagsusumaksakto ito sa mga mainit agap man sa bansa ang water problem. At mga katropa, nasa linya po natin si Katropang Devi para po sa kanyang report na Pangulong Duterte sumuko sa pakipagnegosyon sa CPP-NPA. Katropang Devi, magandang tanghali. Magandang tanghali, Katropang. Inamin ni Pangulong Rodrigo Duterte na mismo na siya ang sumuko na makipagnegosasyon sa mga Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front, or CPP.
Ihinayag din niya na ito ang dahilan na itinag-utos nito sa mga sunduluhan at kapulisan na ilunsad ang malawakang opensiba kahit nangangahulugan daw ito na magkaubusan ang dalawang panig. Magugunit ang ipinagtuot nito sa local officials ang localized feedstock dahil mismo ang mga probinsya ay ang mayroong direktang alam sa mga kagustuhan ng mga tao na sinakop ng mga rebelde. At yan ang balita mula dito sa Davao City, itong yung Katropang Des. At maraming pong salamat Katropang Davey sa kanyang pong report na sa Pangulong Duterte po ay sumuko sa pakipagnegasyon sa CPP-NPA. At yan po ang ating report ng ating Katropang Davey sa Davao. At mga katropa, nagkaloob naman ang tropa ng 51st Infantry Battalion na mga munting regalo sa pamamagitan ng gift-giving activity na tinaguriang Handog Tsinelas alang sa kabataan. Ito ay sa kapagpagtulungan ni Lourdes Corps ng lungsod ng Iligan sa Linanot Elementary School sa Barangay Bunawan, Iligan City na inumpisahan na tinatayang 200 mga mag-aaral. Ang mga munting regalo na ito ay nagbigay at na hindi masusukat na mangiti at mukha sa mga mukha ng mga mag-aaral at nagbigay ng kaligayahan sa kanilang mga puso. At mga tropang oras natin, alas 12:48 na ng hapon. At mga tropa, formal nang isinalin ng Pangulong Duterte sa kagawaran ng tanggulang pambansa ang supervisyon ng State-run Philippine Aerospace Development Corporation. Nakapaloob sa Executive Order No. 78, isinalin ng Presidente ang pangangasiwa ng PADC sa Department of Defense para mas maigting pang-aviation industry ng bansa at matugunan ang mga umuusbong na internal at external threats, matamo ang self-reliance sa usapin at ng defense equipment at maisulong ang transfer of technology mula sa kaingat na bansa natin. At ng mga katropa nakasakal sa naturang kautusan na ang aeroscope sector ay tinuturing na isa sa pinaka-industry priorities ng development plan ng gobyerno at mabigyan din ng competitive edge ang aerospace industry ng Pilipinas. Kabilang sa mandato ng PADC ay ang pagdisenyo, pagbuo at pagbenta ng mga sasakyang panghimpapawid at mga aviation devices at mga pag-aaral para sa innovation development ng lokal na kakayahan, pag-ayos at mga modifikasyon. At mga balita ng ito ay tampok naman na nanakubkob ng mga tropa ng Charlie Company ng 57th Infantry Battalion na nasa operational control ng 1st Mechanized Infantry Battalion, ang isang kampo ng bandidong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Terrorist Group sa Maguindanao noong Marso 19, bunsod ng patuloy na combat clearing operation laban sa mga kalaban. Nadiskubre ng mga kawal na ang bandidong kampo ng BIF na may running trenches, foxholes at sniper bunkers na maaring magkasya ang 20 takatao sa barangay Maguslong, Dato, Piang, Maguindanao. At ayon sa report, na-recover din sa lugar ang isang rifle scope, isang antena, iba't ibang basyo ng bala, mga wires at pako, isang solar panel na may baterya, isang pasporte, mga medical supplies, mga bahagi ng anti-personnel mine, cellphone at iba't ibang mga dokumento. Nilinaw naman ni Major General Cirilito Sobihana, Commander ng 6th Infantry Campian Division, na ito ay hindi isang victory announcement, kundi itong malaking progreso sa paglaban sa BIFF at mga kasama nilang Daesh-inspired groups. At mga tropa, matagumpay naman ang runton at nakubkob ng mga tropa ng 17th Infantry Do-or-Die Battalion ng isang kampo ng teroristang NPA sa Barangay San Juan, Rizal, Cagayan noong ika-20 ng Marso. Ang nasabing encampment ay naglalaman ng gamit pang komunikasyon at medical paraphernalias na kinabibilangan ng 20 handled radios, 2 small run pack radios, 2 radio antennae,
2 stereo devices, 4 na surgical scissors, 1 tester at dextrose needles. At binigyang puri ni Brigadier General Alden Juan C. Masagka, Acting Commander 5th Infantry Star Division, ang 17th Infantry Battalion sa matagumpay na pagkakadiskubre sa kampo bunsod ng pinaigting na combat operation laban sa mga teroristang NPA. At mga katropa, nag-uumapaw na suporta ang tinatanggap ngayon na makawal sa Northern Mindanao na makaraang mangako ang mga mambabatas mula sa Region 10 ng kanilang tumulong sa pagtamo ng matagalang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Sa ginanap ng Regional Development Council Region 10 meeting noong Marso 21 sa Limkit Kai Lux Hotel sa Cagayan de Oro City, pinabura ng mga mambabatas ang 2 resolusyon na paglalaanan ng pondo para sa camp development projects at civil military operations ng hukbong katihan kaya ng pagpapatiban ng descending pagbahay mula sa National Housing Authority para sa mga kawal na nakatalaga sa mga conflict-affected areas. At pinaburan din ng RDC 10 o Region 10 na ang civil military operations activities na layong maibsan ang panganib na dala ng teroristang NPA at maiwasan ang violent extremism scheme ng recruitment. Ayon kay Major General Franco Nemesio M. Gacal, Commander ng 4th Infantry Division, nagpapasalamat siya na sa umaapaw na suporta ng mga mambabatas, stakeholders at naging mga simpleng mamamayan para sa kanilang mga kawal sa Northern Mindanao. At mga tropang oras man, alas 12:53 ng hapon. At mga katropa, sa nagdaang 2 araw napigilan ng mga kawal ng Eastern Mindanao Command ang mga masasamang balak ng teroristang New People's Army sa mga komunidad na makaraang maganap ang 3 magkakahiwalayan na engkwentro sa silangang Mindanao bunsod ng pinaigting na security operations ng pamahalaan. Sa ulat ni Lieutenant Colonel Allen Raymond Thomas, Commanding Officer ng 301st Infantry Battalion, isang palaton ng panguna ni First Lieutenant Jonel G. Castillo ang nakalaban ng ilang NPA sa Upper Sangay, Barangay Anumar, Surigao City, Surigao del Norte noong Marso 21. Samantala noong hapon ng parehong araw ay nakaengkwentro ng mga kawal ang mga parehong NPA sa Subulak, Barangay Lower Olive, Buena Vista, Agusan del Norte habang nagpapatrolya ang 30 Infantry Battalion sa ilalim ni Lieutenant Colonel Francisco. At ayon naman kay Lieutenant Colonel Oscar Partuza, Battalion Commander ng 3rd Infantry Battalion, nakasagupan nila ang mga NPA sa bisinidad ng Barangay Tambulong, Baguio City, Davao City. Noong Marso 22, makarang tumugon sila sa sumbong ng presensya ng mga terorista sa lugar. Nauwi ito sa 5 minutong labanan kung saan isang NPA ang nasawi at isang mga nadakip na habang isang M16 rifle at isang caliber 45 pistol ang na-recover. At mga katropa, nakarecover ng pinagsanib na puwersa ng 34th CAFGO Active Auxiliary Company at ang Charlie Company ng 77th Infantry Battalion at ang mga tropa ng 50 Infantry Battalion ang isang M16A1 sa Sitio Lubidok, Barangay Mabakam, Balbanan, Kalinga, makaraang makaengkwentro nilang ilang teroristang NPA. Pinaigting ng pamahalaan ang mga pagpatrolya sa naturang lugar bunsod ng sumbong na may presensya doon ng mga teroristang NPA. Dagdag pa sa sumbong ng mga mamamayan na ang mga NPA karaniwang nagsasagawa ng pangingikil sa komunidad, lalo na ngayon at mag-eleksyon abala sila sa pangungulekta ng permit to win at permit to campaign. Pinapurihan ni Brigadier General Alden Juan C. Masagaka, Acting Commander ng 5th Infantry Star Division, ang 50 Infantry Battalion at 77th Infantry Battalion dahil sa patuloy na pagtupad ng kanilang mandato bilang pagsisilbi sa sambayanan. At mga katropa, sa ila pong mga tampok na balita, nagsagawa ng isang activation and blessing ceremony ang Naval Air Group ng kanilang ika-4 na Beechcraft King Air C-90 aircraft sa Naghangar 2 noong nagdaang linggo. Ang ika-4 na C-9 aircraft ay isa sa 5 C-9 aircraft, C-19 ng aircraft na donasyon ng bansang Hapon sa pamamagitan ng Japan Maritime Self-Defense Force na magsisilbing karagdagang pamamaraan
para sa mga sinagawang maritime air patrols ng bansa. Makasaysayan din ang okasyong ito para sa Naval Aviators dahil dito ginawa ng Honorary Command Naval Aviators Badge ang ating butihing Chief of Staff AFP General Benjamin Madrigal na kauna-unahang sa Philippine Navy history at magsisilbing tanda ng kanilang patuloy na suporta sa liderato ng Armed Forces of the Philippines at patuloy na sa kanilang constitutional mandate. At mga tropa, daan-daang mga taga-Northern Mindanao ang sumusuporta at nakaisa sa selebrasyon ng hukbong katihan sa pamamagitan ng 4th Infantry Diamond Division ng kanilang ika-122 taong anibersaryo na ginanap sa Setio Ayala Mall in Cagayan de Oro City. Ang tema ng selebrasyong ay 122 years of heroism, serving the people, securing the land, na dinaluhan ng mga pangunahing opisyal ng 4th Infantry Division, ang main ground force ng Armed Forces of the Philippines sa Northern Mindanao. Mga opisyal ng lokal ng pamahalaan at mga stakeholders na tampukan ng static at kinetic display, audiovisual presentation, recruitment booth, rappelling, modified obstacle course, libreng blood pressure test, weapons, immunization display at isang peace concert. Sari-saring unit ng Philippine Army kabilang ang Elite Scout Rangers sa Special Forces maging ang Mechanized at Artillery Battalion ay nagpakita ng kanilang kakayahan at ikinatawa naman ng mga dumalo. At mga tropa, tiniyak ng Philippine National Police na wala na magiging sagabal sa pag-arasto sa mga matataas na opisyal ng Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF. Partikular ang mga consultant nito na may standing warrant of arrest. Ito ang ginagawang pagtiyak ng Philippine National Police matapos inanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang permanenteng terminasyon sa peace talks sa pagitan ng gobyerno at komunistang grupo. Sa pahayag ni PNP spokesperson Senior Superintendent Bernard Banac, sinabi nito na walang magbabago sa mandato ng PNP bagkus lalakas pa ang pagpapatupad nila sa batas lalo na ang mga individual na wanted sa batas. Aminado si Banac na noong may peace talks pa, hindi nila basta-basta masampan ng kaso ang mga NDF consultants dahil sa Safe Conduct Pass. Nasa 21 naman na NDF consultant ang nabigyan ng Safe Conduct Pass kabilang ang mag-asawang Benito at Wilma Tiamzon, Adalberto Silva, Alfredo Mapano, Terzo Alcantara, Pedro Codaste, Perfirio Tuna, Concha Araneta Bacula, Ernesto Loranza, Eduardo Canilsa, Ariel Abertario, Ronel Saluta, Jaime Solidad, Kennedy Bangibang at Alan Hasmenes. Subalit ilan sa mga ito ang naaresto ng mga otoridad. Nakalerto naman ang PNP para maiwasan ang mga anumang pag-atake sa naposibleng ilunsad ng mga komunistang grupo. At mga ros, huli po natin balita. 25 na mga estudyante mula sa isang paaralan sa Metro Manila ang binunyag ng Armed Forces of the Philippines na minomotor nilang na recruitment ng New People's Army at na inaasang inaakyat sa bundok ngayong summer para sa kanilang community immersion. Ayon kay AFP Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations, Major General Antonio Parlade, ang nahikayat ng mga estudyante ay nasa senior high school at may edad na 16 hanggang 17 years old. Ginamit umano ang mga komunistang grupo sa kanilang mga bagong recruitment sa isyu ng ekonomiya, relasyon sa Manila Bay. At yan po ang mga tampok na mga balita dito sa News Express. Sa ngalan po ni Katropang Angel Cruz, ako po ang Katropang Glenn Golchan para sa News Express Edition. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.